Sa pagpapatuloy ng kanilang paglapit sa galyon, napansin nila Manong Buti ang katiwasayan at kapayapaan sa buong lugar. Hindi nila alam noon ang mga nangyayari, subalit ramdam na ramdam nila na walang masamang mangyayari sa kanila sa lugar na yon. Tuluyan na ding nawala ang kanilang pagdududa ukol sa kung anumang bagay na maaaring lumitaw sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga nilang mahawakan ang katawan ng galyon at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pagpasok sa malasimbahang looban nito na kung saan naroon nakalagak ang santo. Pag-ikot ng paningin nila Manong Buti sa lugar, doon bumungad sa kanila ang napakaraming kayamanang nakakalat na halos lamunin na ng iba't ibang uri ng mga damong namumuhay sa paligid. May mga ahas din sila doong nakita na maaaring nagawi lamang sa lugar. Manong Buti, maaari na ho ba kaming kumuha ng ginto? Tanong ni Morsito. Huwag muna kaibigan, unahin muna natin ang gintong koronang nais ng negosyante. Sagot naman ni Manong Buti. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang dahan-dahan itong paglapit sa pinaglalagakan ng santo. Halos magpatira pa noon si Manong Buti sa kanyang paglalakad dahil sa pagramdam niya ng kung anong presensya na bumabalot sa altar. Bagaman ordinaryong santo lang naman yon kung titingnan, ramdam na ramdam nila ang kabanalan at lakas ng presensya nitong tangan. Ayon kay Manong Buti, ang santong yon maihahalin tulad mo sa wangis ng Penafrancia kung saan nababalot yon ng purong ginto. Kumikinang din ang korona nito at ang malasinag ng araw na nasa likurang bahagi ng santo. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, napag-isip-isip niyang maglagay muna dito ng isang panalangin bilang pasasalamat sa santo sa pagpapahintulot nito sa kanilang grupo na pasukin ang lugar na kanyang pinaglalagakan. Halos ilang oras din sila doong nagnilay, magkaroon lamang ng kaliwanagan ang kanilang mga isipan sa mga bagay na maaari nilang gawin paglabas doon. Matapos nilang manalangin, agad din namang kinuha ni Manong Buti ang santo. Inilagay niya yon sa sisidlan na merong buong pag-iingat upang hindi masira ang kabuuang wangis nito. Inihuwalay na dinoon ang korona ng santo na siyang ibibigay niya sa negosyante. Manong Buti, pwede na ho ba kaming kumuha ng ginto? Yung madadala lang natin. Mahirap na kasing kumuha ng sobra. Masyadong mabibigat ang mga ito. Wika ni Morsito. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman niyang iniikot ang kanyang paningin sa paligid habang sumasagot ng, "Mamaya na natin gagalawin ang mga gintong yan. Mas mainam sigurong suyurin muna natin ang pangkalahatan ng galyon. Hindi natin alam, baka may mas malalim na sikreto pa ditong mga nakabaon." Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang inilagay sa isang ligtas na lugar ang santong kanyang tangan. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilisan naman nilang inikot ang kabuuan ng galyon para makita ang entradang pinto na maaari nilang daanan. Nang mapagtanto nilang hindi nila kayang abutin ang entradang pinto nito, wala na silang nagawa kung hindi ang humanap ng pamamaraan para mapasok ang lugar. Ang tanging naiisip na lamang nila noong daanan ay ang altar na pinaglalagakan ng santo. Pagbalik nila sa lugar na yon, mabilisan namang naghanap ng lagusan sila Miguel upang mapasok ng tuluyan ang galyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasipat ang isang maliit na siwang sa dulo ng altar. Matapos nila itong makita, dali-dali naman nila itong nilapitan ng merong buong pag-iingat. Iniiwasan din nila noong mag-usap nang sa gayoy maituon nila ang kanilang atensyon sa mga ginagawa nila. Maya-maya pa, bigla namang napangiti si Manong Buti
nang masipat niya ang isang pintuang naghihiwalay sa altar at sa galyon. Sa pagbukas nila rito, bumungad sa kanila ang isang pasilyong gawa sa kahoy papaitaas. Napakahirap daanan ng pasilyong yon sa kadahilanang wala doong gaanong matatapakan paakyat. Hindi din naman sila maaaring magtiwala sa mga kahoy na nakausli sa bawat dingding nito sa kadahilanang masyado na yung marupok. Habang pinag-iisipan nila Manong Buti ang kanilang gagawin, napagpasyahan nila noong gumamit ng mga kutsilyo at tali na siyang magiging kukong ibabaw nila sa sahig ng pasilyo. Nang mapagkasunduan na nila ang bagay na yon, bigla namang nag-iba ang isip ni Morsito dahil sa kakapusan ng tali nilang tangan. Manong Buti, mukhang hindi ho yata kakasyang tali para sa ating lahat. Siguro ho, mas mainam na kung sino ang unang makarating sa itaas, siya ang tatali nito sa isang pundasyon na kung saan magagawa nitong mapasa ng ating bigat. Kung sakali mang kumalas sa mga kutsilyong ibinao natin sa pasilyo habang tayo'y umaakyat. Wika ni Morsito. O sige Morsito, bahala ka. Plano mo yan kaya ikaw ang mauuna. Hihintayin namin ang pagbaba ng iyong tali sa oras na maikabit mo na ito sa pundasyon ng barko. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang nag-umpisang umakyat si Morsito. Ang iilan naman sa kanyang kasama noong naiwan, nakaantabay lamang sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Habang nasa kalagitnaan na si Morsito ng pag-akyat, pansin na pansin niya ang pagkarupok ng bawat kahoy sa galyon. Iniiwasan niya din noong mabali ang bawat kahoy na nagsisilbing sahig ng pasilyo nang sa gayoy magamit pa ito ng kanyang mga kasamang aakyat. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay namang narating ni Morsito ang dulo. Halos ang pakiramdam niya noon ay mahuhulog na ang kanyang kaluluwa pabalik sa kinaroroonan nila Manong Buti dahil sa taas ng lugar na kanyang kinatatayuan. Bagaman takot na takot siya sa mga lugar na matataas, pinilit niyang tatagan ang kanyang sarili sa kadahilanang alam niyang ang lubid na kanyang itatali ang magsisilbing susi nila para makababa ng ligtas sa lugar na kanilang kinaroroonan. Nang maikabit na noon ni Morsito ang tali, agad naman niya itong pinalaylay sa pasilyo na siyang kinaroroonan nila Manong Buti. Matapos namang masilayan nila Manong Buti ang tali, agad naman nilang inakyat ng mabilisan ang pasilyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga nilang mapasok ang galyon at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pag-ikot sa lugar. Habang pinagmamasdan nila ang buong paligid, pansin na pansin ng kanilang grupo ang mga sinaunang litrato ng mga taong minsang nagmaniobra ng barko. May mga gamit din sila doong nakitang halos hindi na mapakinabangan dahil sa tinupok na ito ng panahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, halos hindi nila mapigilang mamangha sa mga bagay na kanilang nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang narating ng kanilang pangkat ang isang napakalawak na liwasan kung saan halos magmukha na itong bangin dahil sa naging posisyon ng galyon. Nang mapagtanto nila Manong Buti na yun na ang dulong parte ng kanilang pag-iikot sa lugar, wala na silang nagawa kung hindi ang umatras habang labis ang panghihinayang. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga nilang makababa ng galyon nang walang nakukuhang kahit na anong bagay. Hindi naman ito gaanong inisip nila Manong Buti, gawa ng mas mainam na umanong panatilihin ang kasaysayan ng galyon sa orihinal nitong himlayan. Nang makapagpahinga na ang kanilang grupo, dali-dali naman nilang isinilid ang mga ginto na kanilang nakuha. Tanging ang kaya lamang nila noong pasanin ng kanilang dinala
para naman kahit papaano'y hindi sila mahirapan sa kanilang paglalakbay. Nang maisilid na nila sa dalawang sisidla ng lahat ng kanilang pakay, agad din naman nilang hinanap ang daan papalabas ng lugar. Napagpasyahan ang kanilang grupo noong bumalik sa dati nilang dinaanan nang sa gayoy hindi na sila mahirapan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla naman nilang napansin ang medyo lumalakas na simoy ng hangin. Nanggagaling yon sa entrada ng lagusan, kung kaya't agad din naman nilang binilisan ang kanilang paglalakad. Mapanganib kasing mamatay noon ang siga ng kandila sa kadahilan ng hindi nila alam kung ano ang mangyayari sa oras na balutin sila ng kadiliman sa lugar. Habang papahina na noon ang liwanag ng kandilang yon, ramdam naman nila Manong Buti ang mabilisang pagsikip ng kanilang dinaraanan. Upang hindi mamatay ang siga nito, dali-dali namang hinubad ni Pedro ang kanyang damit upang salagi ng napakalakas na pagsimoy ng hangin. Halos hindi nila noon maiwasang kabahan ng husto sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na oras na mamatay ang kandila, maaaring yun na din ang maging hudyat ng katapusan ng kanilang mga buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga nilang marating ang bukana ng lagusan ng walang nangyayaring masama. Paisa-isa na sila doong lumabas upang kahit papaano'y magkaroon ng sapat na espasyo ang loob ng bato. Matapos ang mga pangyayaring yon, halos napabuntong hininga na lamang noon sila Manong Buti nang magawa nilang mailabas ng ligtas ang kanilang mga kasama. Ninais na din muna nila noong magpahinga nang sa gayoy mapaghandaan ang kanilang pagbaba. Dahil sa medyo may kalaliman pa noon ng gabi, kung kaya't agad naman nilang nasilayan ang mga panauhing naghihintay sa paanan ng bundok. Marami itong daladalang mga sulo na siyang umagaw ng kanilang atensyon. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Manong Buti, doon niya nakita ang iilang mga nilalang na matyagang naghihintay sa kanilang pagbaba. Subalit kahit gano'n na ang kanilang nasisilayan sa paanan ng bundok, wala silang magagawa kung hindi ang bumaba. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasyahan na ng kanilang grupo na bumaba ng bundok. Hindi na kasi nila noon kinakailangan pang magpaabot ng umaga sa kadahilan ng naghihintay sa kanila ang kanilang sasakyan papunta ng Maynila. Habang binabagtas nila ang daan pababa, panay naman ang kanilang ginagawang pag-aayos ng kanilang mga armas. Yun na lamang ang natitira nilang pagpipilian noon para mailigtas ang kanilang mga buhay. Sa pagdating nila sa paanan ng bundok, pumungad sa kanila ang napakaraming sigbin at mga mambabarang na naroon sa pinakadulong parte ng lugar. Madali nilang nalaman ang mga uri nito sa kadahilan ng maigi nilang pinag-aralan ang pinagkaiba ng mga mangkukulam at mga mambabarang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong naantala nang masipat nila ang lalaking nag-aalaga ng sigbin na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Matapos nitong makaharap sa kanila, bigla naman yung ngumisi habang nagwiwika ng, "Alam nyo naman sigurong dito ang daan patungo sa baryo, ano?" "Kung nakatakas kayo nung nakaraan, sisiguraduhin kong hindi na ito masusundan." Matapos makapagwika ng lalaki, mabilis na namang nasipat nila Manong Buti ang dahan-dahang pagbabago ng anyo ng mga sigbi nitong alaga. Sa puntong yon, wala na silang maisip na paraan kung hindi ang makipaglaban ng harapan. Pagkasa nila noon ng kanilang mga armas, agad naman nila itong ipinaputok sa buong paligid habang hinahanap ang kanilang mga gamit na naiwan sa lugar. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari,
Kitang-kita nila Manong Buti ang pagsisipulasan ng mga ito, maging ang mga mambabarang na naroon sa paligid. Halos hindi na nila ito binigyan ng pagkakataon pang makaatake, nang sa gayoy hindi malagay sa alanganing sitwasyon ang kanilang pangkat. Napag-isip-isip kasi nila noon na kung gusto nilang makaalis sa lugar, kinakailangan nilang ubusin ang bawat bala ng kanilang armas habang patuloy na umuusad. Hindi na nila noon naisipan pang bumalik sa bundok sa kadahilanang para sa kanila napakahalaga ng oras. Sa pagpapatuloy ng pagpapaula ng basyo nila Manong Buti, dali-dali naman nilang hinanap ang kinaroroonan ng kanilang gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa naman nilang makuha ang mga ito, at kasabay nito ang pagkuha nila sa mga balang naiwan sa loob ng sisidlang yon. Dali-dali nila itong inilagay sa kanilang mga armas, at kasabay nito ang muling pagpapaula nila ng mga bala sa buong paligid. Panatag naman sila noong walang makakarinig sa kanila, sa kadahilanang ilang kilometro pa ang layo nila sa isang baryo sa Kabangkalan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, halos wala ni isang nilalang ang nakakadikit sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, doon na nasipat ni Manong Buti ang pagsugod sa kanila ng isang napakalaking sigbin na lumitaw sa mga nagsisitalasang talahib. Bagaman nakakaramdam na sila noon ng kaba sa kanilang mga dibdib, ninais pa rin nilang magpakatatag alang-alang sa kanilang mga kasama at sa misyong kanilang isinasagawa. Habang papalapit na sa kanilang kinaroroonan ang nilalang, panay naman ang ginagawa nilang pagpapaula ng bala sa katawan nito. Nang maramdaman nilang naubusan na sila noon ng basyo ng bala, mabilisan naman nilang kinuha ang kanilang mga sundang upang paghandaan ang paglapit ng dambuhalang sigbin. Nang masipat nilang susuwagin na sila ng nilalang, dali-dali naman silang nagsipulasan sa kanilang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na dahan-dahang nagsilapitan ang iba pa nitong mga alaga na siyang naging sanhi upang masukol ang pangkat ni Manong Buti. Nagpupumilit pa noong makipaglaban sila Miguel sa mga nilalang na yon, subalit hindi nila nagagawang mapangibabawan ang lakas nitong tangan. Ano sa tingin ninyo? Magagawa nyo kaming paslangin ng mga armas na pagmamay-ari ninyo? Masyado nyo yata kaming minamaliit. Wika ng nilalang habang naghahanda itong sumugod sa kanilang kinaroroonan. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, ninais nilang ihanda ang kanilang mga sarili sa mga susunod na mangyayari. Kinuha na din niya noon ang sisidlang naglalaman ng santo habang patuloy na nananalangin at naniniwala sa Panginoong kanyang pinagsisilbihan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumigil ang pagsugod ng sigbin nang masipat nito ang korona ng santong dahang-dahang inilalabas ni Manong Buti. Halos mabulag noon ang mga masasamang nilalang na nasa paligid na patuloy na nakatitig sa kinaroroonan nila Manong Buti. Maging ang mga mambabarang noon ay naantala sa kanilang ginagawa dahil sa labis na pagkagulat sa koronang kanilang nasipat. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa noon ang sigbin kung hindi ang kumaripas ng takbo papalayo sa kanilang kinaroroonan. May iilang alipores pa noon ito ang nagtangkang sumugod sa kinaroroonan ni Manong Buti. Subalit, ang lahat ng nilalang na yon nasunog sa nagniningas na presensya ng milagrosong santo. Nang mapagtanto naman ng kanilang grupo na yon ang susi ng kanilang pagtakas, napagpasyahan nila yung iprosesyon hanggang sa marating nila ang isang baryo ng Kabangkalan na kung saan naroon ang kanilang sasakyan. Panatag naman sila noong walang makakakita sa kanilang ginagawa dahil sa nasa kasagsagan yon ng lalim ng gabi.
Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, kitang-kita nila ang mga sigbing nagmamasid sa malayong parte ng lugar na halos walang nagagawa kung hindi sila ay titigan lang. Hindi naman nila ito gaanong pinansin. Gawa ng nagmamadali silang marating ang sasakyang naghihintay sa kanilang pag-alis. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang ginagawa nilang pagramdam sa paligid upang magawa nilang matunugan ang mga nilalang na maaaring umatake sa kanilang dinaraanan. May konting bala pa naman noon ang armas nila Miguel, kaya kahit papaano, magagawa nilang depensahan ang kanilang grupo sa oras ng panganib. Nang marating na nila ang baryo ng Kabangkalan, ninais nilang dumaan sa pinakagilid na parte ng baryo upang maiwasan ang mga taong maaaring nasa labas pa ng mga tahanan nito sa kasagsagan ng ganoong oras. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang kinaroroonan ng kanilang sasakyan. Dali-dali naman itong pinasok ni Miguel at mabilis ang pinaandar. Sila Manong Buti naman noon, nagsipasok na rin sa loob nito habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Sa pag-alis nila sa baryo, ramdam na ramdam nila ang pagsunod sa kanila ng halos hindi mabilang na mga demonyo. Maya-maya pa, bigla namang napatingin si Manong Buti sa labas ng kanilang sasakyan nang masipat niya ang lalaking patuloy silang sinasabayan. "Lumabas kayo dyan! Huwag niyong gawing pananggalang ang sangtong yan. Kung talagang matapang kayo, lumabang kayo ng patas!" Wika ng lalaki habang patuloy nitong kinakalampag ang kanilang sasakyan. Matapos itong marinig ni Manong Buti, ninais na lamang niyang huwag pansinin ng lalaki sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala na itong magagawa para mapigilan ang kanilang pag-alis. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalayo sila sa kabangkalan at kasabay nito ang pagtigil ng mga nilalang sa pagbuntot sa kanilang grupo. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, labis-labis naman ang pagsisiya ng grupo ni Manong Buti dahil sa nagawa nilang mapagtagumpayan ang misyong minsang naging imposible sa kanilang isipan. Kinaumagahan, doon pa lamang sila nagkaroon ng isang mahimbing na tulog at maayos na pahinga. Ninais nila noong dumaan muna sa isang baryo bago tumawid ng dagat para naman kahit papaano'y masulit nila ang kanilang pagpunta sa lugar ng Negros. Ilang araw pa ang lumipas, kasalukuyan na nga silang naghihintay ng barkong masasakyan ng kanilang grupo. Ibinenta nila noon ang kanilang sasakyang naiwan sa lugar na yon para naman kahit papaano'y hindi ito masayang. Habang naglalayag na noon ang kanilang grupo, buong pagbabantay naman ang kanilang ginawa sa mga kayamanang kanilang daladala. Inihiwalay din nila ang bawat piraso ng gintong kanilang nakuha nang sa gayoy hindi sila mahirapan sa pagpapasa ng sisidlan. Ilang araw pa noon ang lumipas, nararamdaman na nga nila Manong Buti ang simoy ng hangin galing Maynila. Kahit papaano, naging masaya naman sila sa kadahilan ng ligtas silang nakauwi sa kabila ng panganib na kanilang kinaharap. "Manong Buti, siguro naman ho, pwede na tayo magsaya pagbalik natin ng Maynila. Masyado na ho kasing bugbog ang mga katawan natin eh. Tsaka napapansin kong wala na tayong panahon para sa pagliliwaliw." Wika ni Miguel. "Oo naman Miguel, huwag kang magalala. Nasa isip ko na ang bagay na yan. Sabihan na muna natin ng negosyante na magpapahinga muna tayo ng 3 buwan para pasayahin ang ating mga sarili." Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nga nila nakita ang pagpasok ng kanilang sinasakyan sa lupain ng Maynila.
Halos hindi na magkamayaw noon ang kanilang mga sarili sa tuwa sa kadahilanang hindi na nila kayang maikubli ang labis nilang pangungulila. Pagdating nila noon sa terminal, dali-dali din naman nilang binaybayang daan pabalik sa kanilang tahanan. Pagdating doon nila Manong Buti, agad naman nilang isiniayos ang kanilang mga gamit at pinaghatian ang lahat ng gintong kanilang nakuha. Itinago niya rin noon ang kanyang santong nakuha sa kadahilanang tanging korona lamang nito ang kailangan ng negosyante. Ibinilin din noon ni Manong Buti sa kanyang grupo na kahit na anong mangyari, huwag nilang ipagsasabi ang tungkol sa santo. Ilang araw pa ang lumipas, doon na nga nila ipinagbigay alam sa negosyante ang kanilang pagdating. Dali-dali naman itong tinungo ang kanilang tahanan nang matunugan itong matagumpay nilang nakuha ang koronang kanyang hinahangad. Buti salamat Kayo kuha korona sa maayos na lagay ito bayad ko. Kompleto. Meron pa pasobla dahil kayo galing Wika ng negosyante pagkuha nito ng korona. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, doon na niya inilahad ang tungkol sa 3 buwang na pagpasyahan nilang bakasyon. Hindi naman noon tumutol ang negosyante sa kadahilanang nauunawaan din naman ito kahit papaano ang pinagdadaanan ng kanilang grupo. Okay, yun na. Nagtagumpay nga sila Manong Buti sa pagkuha ng korona. Pero alam nyo, talagang manghang-mangha ako nung inangat niya yung santo tapos nasilaw lahat ng mga masasamang nilalang doon sa santo. Parang may kaparehas na kwento pero hindi ko lang maalala kung kwento ba o movie. Pero parang may nakita akong ganong setup. Pero ang ganda lang Ang tanong ngayon, anong gagawin nila Manong Buti sa loob ng 3 buwan? Isipin ninyo. Kaya palaging bumabalik sila Manong Buti sa negosyante. Kasi wala silang ginagawa sa araw-araw nilang pamumuhay. Siguro, kaya yung perang naiipon nila, kahit sabihin mong daan-daan libo yan, mauubos at mauubos yun. Kasi puro labas ng pera walang income. Kahit sino naman siguro, di ba? Mauubos yung kahit gaano pa kalaki. Kaya siguro kapag naubos yung naipon nila, yung perang kinita, babalik sila kay negosyante para may panibago na namang trabaho, tas panibagong kitaan ng pera. Siguro ganun yung cycle, Kaya paulit-ulit silang bumabalik dito. Pero para di kayo mabitin, sunod kagad natin yung 18. Yun lang. Salamat.